So today, gagawa tayo ng banana chiffon cake. So for our ingredients, we have 2 banana. Dalawang banana siya na mash na. Ayun. So ito yung 1 cup of flour, cake flour, and 1 teaspoon ng baking powder. So nandito na siya, pinaghalo ko na. 1/4 cup ng oil. So, I use the avocado oil kasi yun yung available sa bahay. And 1/4 cup of sugar. So, yung sugar namin is brown kasi yun din ang available sa bahay. And we have 1/4 cup of milk. So, I'm using fresh milk. So, kung ano na lang yung available, yun lang yung ginagamit ko sa bahay. So, we have here the 4 egg yolk. So, ito yung egg white niya. So, pinaghiwalay ko na. And then, let's start. So, we will start with ating egg yolk. Add natin yung ating sugar. Mix lang natin siya. Then, add natin si milk. Natin yung ating oil. So, mix lang. Then, ilagay natin ang ating flour here. So, na-sift ko na siya bago ko siya nilagay dito. So, dapat sifted flour. Pag nag-sift kayo ng flour, sama nyo na yung baking powder. So, mix lang natin may cake. So, yan na siya. Na-mix ko na siya ng maigit. Then, i-add natin yung ating banana. So, kung meron kayong yung flavor, yung banana flavor. So, pwede nyo siyang dagdagan para mas lalong mabango. Kung maaamoy mo talaga yung aroma nung saging. So, ayun. Then, mix nyo lang. So, mix natin dito. So, lagyan ko siya ng vanilla essence. Ay, vanilla essence. Konti lang. So, lagyan natin siya ng vanilla para mas mabango. Yun. Then, tabi natin to. Tapos, gawin natin yung ating egg white. So, dito na yung ating egg white. Lalagyan ko lang siya ng 2 teaspoon ng sugar. Then, maglalagay tayo ng suka. 1 teaspoon ng suka. Nabus ko na yung suka. Wala na akong suka na naman. So, kasi wala tayong cream of tartar. So, suka po is the key. Pwede po yung suka alternate. Ulit lang siya hanggang konting na lang.
shaving cream. Oh, ganyan yung tsura niya. So, kahit itaktak mo yan, taktak mo. Kahit itaob mo siya, hindi siya ba. So, ang gawin natin, kunin na natin yung ating egg yolk mixture. Okay. And then, kuha tayo ng egg white dito. So, kuha tayo dito. Tapos, lagyan natin dito. Yan. Tapos, yan. Putla natin. Bago natin ihalo lahat dun sa kabila. Sa egg white. Diba? Mas matrabaho kasi si Chiffon compare sa Choco Moist. Yung moist na Choco Moist lang. Ayun, kahit hindi ako gumamit ng mixer, whisker lang ang gamit ko ito. Eh dito, kailangan maganda yung pagkagawa mo ng egg white. Or else, pag hindi, palpak yung iyong luto. Diba? Palpak siya, magiging pudding. So, hindi na siya chiffon cake. Pudding cake. Ganun. So, halo na natin. So, fold mo lang siya. So, ito na siya. Done na siya. Na-mix ko na siya ng maigi. So, kailangan ganun. So, ilalagay na natin sa ating baking pan. Tapos, i-bake na natin. So, ayan yung ating baking pan. Dito na yung ating cake. Ayan. Ilalagay na natin sa ito. So, ito, bento. Ano siya? Yung bento. Bento cake. Yung size ng bento cake to. Ito, 6x4 na baking pan. So, yung recipe na ginawa natin, kakagawa siya ng ito, tsaka ito. Pero kung wala to, dalawang ganito pwedeng gawin. So, bali, dalawang bento cake. Since ito para sa bahay, ito para kay Lolo. Yun. So, i-bake na natin. So, nasa oven na siya. Na-preheat ko na yung oven. Tapos, ano siya, 150 degrees. So, convection oven po ang gamit namin. So, ano lang to, 35 minutes. Kasi nga, convection oven siya. So, ang ginagawa ko dito is 35 minutes lang, luto na yan. So, 150 degrees, then 35 minutes. Start! So, babalikan natin later. So, ayun na, luto na siya. Ayan. Nag-smile na naman siya. Nag-smile. So, luto na siya after 35 minutes. So, hiwain natin. And we will see. So, ayun na. O, diba? Apaka-soft and fluffy. Sarap. O, diba? Sarap yan. Ito, merienda na ako. Pang kapi-kapi din yan.